adventure ang problema. Yan. Naroon na napaling ang side mirror. Ito mga kulay nito. Saka central lock. Ito yan. Rakada to. Wala. Ito po ang sira niya, no? Ito po. Yan po ang sira niya, kaya napaling na yung side mirror. Nabasag po yan. Skeleton. Ito po ang sira. Nabungi. Binutasan natin. Ito na ang kanyang lock. Basic. Yung sa side mirror ko, sira rin yun.
Ah!